Good morning. Magandang umaga po. Morning po sa lahat. Good morning, Simon Kulit. Magandang umaga sa iyo. Basta po, naglo-loading ka agad. Sisimula lang. Basta po, Simon Kulit. Basta po, ah, try ko lang mag-LS kasi kailangan mag-aapit na tayo ng ating WH. Kailangan mag-aapit na tayo ng ating WH. Loading. Sige noong loading. Hello po sa 1 million nating viewers. Magandang umaga po. Basta sa Simon Kulit. Salamat sa iyong thumbs up. May problema pa sa aking sounds. Subok lang sa pag-LS. Kumusta na? Kumusta na? Kahit siguro mga isang oras. Kahit siguro mga isang oras. Parang may naririnig naman akong ingay.
Ano kaya yung problema na yun? Kape tayo, kape, kape. Loading sa cellphone.
Good morning, loading, loading, loading. DG lang, sapat na, patambay naman.